Yung kabana level lah, sing nipit-nipit na po na ABNC. Ang dalam mo dikira ilo po na wang yung sa tumo. Gawa ditong tax survey labo. Yung pala binaka, aloha kako. Good morning from beautiful city of Hilo on the Big Island. Today is a very special day that we are here with one of our Fijian brothers from the beautiful islands of Fiji, Epelin Rao. Kalau binatang, kalau binatang, Epelin Rao, tikong gua nawang kani sarap na Connings Dam, kampanya na Holland America Line, kito sa Vitalan ng Macau sa Rico. Basa rin nga nung kureda ni Rao tiko Hilo. Tahu ni sarangan ng city sarangango kito may kalitikin. Hindi mo na singa nito sokot ako may nawas pa dito. Kasi bimbi may singa para may San Diego, California. Taga may kalito ni ko. Hilo, ni ko Hilo, ni matakay kahului. Singa tarab kito sa mga ko Oahu. Lay singa ruay Honolulu. O tiyan kito sa nangay sirusop sa ray Kiribati. Ko kinakando nawang ni Holland America. Lebu ni ko kondo to kanawangan ko di unan rawo no sanga bulu lebu ni pasen di to ko ronon do luona nan rawo nan rawo so ko may San Diego malabu ni soko ngo na tul sa ul kalima na sika 25 day cruise na kaya ba tali San Diego na ko sa ul ka di match Diyonan raw na staff Diyonan raw oras nga bulu. Diyonan raw sa bulu na ni Ramakavaka. Runong dolo na pasindia. Runong dolo na tilika ba na tamba ni Wanggang go bikin ni na barang tumaye. Saan tang gorong-gorong nga. Kalau nga taon niyo may nakatapike terus sa may sar-sar go bat kilabo. Tulaka na pambulitik ko bira staff kito tumbale ni kar kiliko binaka. Karo gayong wala may mata-mata ni Korsa tumikin na di keraw. Nakabalib sa taon na mo bikaw ita kami tambay keraw na di keraw na mata-mata na belum salah sa hula may bikero na marami ni haway ko di sa di keraw may manitabot sa na di taw sa bulit ko na di keraw. Nakabalib na parang may ko sa por di sar-sar ko ilom. Iya taw kipal di ko nga to sa bimbi mo do ngali mawi dapat mama ni lima mata ka kito tigo may mawi na taw niyo kahului ko ito kaya ni Raket kan rabitang ito kanila kito may raw lahay na kuno kuno ko kama yung kito kala ni Raket na tigo ni mata ka sino duwa nga Oke kito sa nagay mo lay Honolulu Singarua Honolulu sa kendo sokusong biwo Honolulu sa kita so na international date la mati kana ko ita kito la ko Kiribati auto Kiribati kito sa nagay la ko Tahiti Satina. Kaya pa madal tik muni madana eda muni nano muni koro nano muni takataka ni bakadaratu onenge me duru baka bana wanga sarbonongo. Kana vital no luki dokta ti le versin rongo da sersin kila Iya. Sa dimbul na kanalang go Epelin Rao mo ni nailang may ba tau mawati budu ay sang kadi atong rowe. Unong go kawati go ba ron kana itu wanga sini bulu. Na learning and development manager iwanga ngarawati ko na non buli sa non training na crew sa katulong niyang bati ngora nung guti ko na Holland America Line tinton to na wanga nangong ko pero sa level ruang nga nang ni bit pero iti ko na loman ni wanga bi hindi na riwan na sa buru-buru tikel kito na wanga o lugito kan Stewart Billings ngas ni buli ti ko na talawang ka New Staten Dam o ti ko may ronawang kay base ti ko may Fort Lauderdale Florida ni ko arto kel ti Cozumel in Mexico arto do siko mo li na Caribbean Antina o se te ko buso ko sara na ronong dolo katini mingga to ko nang ono sa buku ramay wono sa ngulo na matanitu na mga romain ko mong dela ko bi Kiribati batagay Tahiti asa nang kay o sige la ko bando kina nang kay wilto ko no sang bulu ka ba ano sang bulu ka ba ng madan tulo biya sa although the buta mga sama ni ele busar na opportunities daro rawan ni sa sang kina nanonda wala di ra to ko nanonda ko
Hindi, dato na pura-pura ni sa sayo. Hindi na O dato kong tungay, if we do not try, we will never know. Absolutely. Go sa lirin na mo, doon na post ako. Doon naman nila ng ronga. Kaya parang ito may sa burukan na bukan na Katat, kata Sandi na. O rin sa mga kaya nababot sa mga nila ni Nanrongan ko na natata na rin sa mga nila nila. Doon dami ako nung natubitibok garito pa naman ko bukan bukat pa kinake. Yara ta ko na kalorong mga dapat na mas. Doon sila eh nabuka kina naman ko bukay. Baka bisita lang bikin litaw Natata na ka ba ni ala ko dulu nyo sa mo ni kami baka bunong nang tubig to sarang boy away. Ya kini bumay so natata na lalay Di na sar tawo. So na numo sar ronong dulu ka bit. Mungguti ko USB, so kana muli na ando na kami. Lara dali pele to na meli. Mga di sar ko na buni ka na na meli pala pinira mail steamship iliwa. Para daw baka dang tignan na meli. Kaya to na Princess Cruise Line, daw sang kay nabutan tigo turang dulu singa mo nakaranaw ka. Kasi ronong dulu ka bit. Kedone itu nang ulan di buli USB. Isang kay yata ko ta ko nang ulan mo. Via bito ka ta ko nambang kata-kata na wala sa ko. People get aliw sa ronong dulu ni pitiran ti panawangan at yan na was kay. Kito au na wala tinangaw na tarang ko kinasabi lima sang ulo. Tulan nung natuwang ka. Yung ruwan na nituwang ka magtawa nangaw na sa decommission tagikin na sang kailan so bumdar to laywang ka ni piano was kay. Or na Ryan Dam ba't kay na Masdam. Sarto biu-biu, sarto lewi nito kana piano was tila nang nung sarto tikin nang nibig. Sandin. Kung nabiniwagan ko na Nabiniwagan ko na Koningsdam. Nawang ka to ko di Holland America line non tuwang kana matentu na nawang ka di Netherlands. Nawang ka to ko tigo kina na Dam. Koningsdam. Come. Go ko na nito team kito nangamat. We are all in the same office. We have Ernest, he's the Human Resources Services Manager. My name is Ernest, nice to meet you. And we have Aif, he's the Human Resources Coordinator. nice to meet you. It's KFC, yeah? Yeah, KFC. Okay, yeah, we're so happy to meet you. Yeah, we used to live here on the Bidang, so he's inviting us to go into the boat. So Yeah, first so time to go on a cruise First ship. time. I'm looking forward. Thank you so much. Yeah, I think today they are fasting, so We broken the fast today. enjoy your day. tuloy sasar man dali lamo. Tuloy sarap to man sa natarap dilo, kaya tuloy makabasa. Tabi ka. Wala ka mga leo. Katabi ko matanga sa taro mo. Nakalisar-sara ni Lomo. Ay, di. So naman dasang tinitatandaan na nandabisi nga doon doon.